Minsan, kakain kayo agad, di ba? Magkakainan. So clean. So good. Ibibigay ko ang 3 red flags sa first day. At red flag yan kapag all about themselves. Ito na yung sinasabi kong narcissistic. Buong date nyo ay talaga nga namang siya ang nagsasalita, siya ang topic at ikaw tagapakinig. Hindi niyan kailangan ng partner, ang kailangan niyan audience. Red flag yan kapag talaga nga naman bastos sa service crew at staff. Minsan, kakain kayo agad, di ba? Magkakainan. Gusto mo bang magpasakal sa taong pangit ang ugali? Di ba hindi naman? Ito naman, red flag yan kapag poor hygiene. Di ba? Ang pogi mo nga, ang ganda mo nga, nanununtok naman yung amoy mo. Ikaw kasi, porkit gwapo o maganda, nako, isinasantabi mo na yung amoy. Hindi niya rin magawa sa magiging anak nyo. Hindi niya rin magagawa sa'yo kasi nga ang sarap kaya magpaliguan. Kaya magjowa kayo ng may good hygiene. Amoy mabango, mukhang mabango at talaga nga namang hindi magiging problema ang amoy ng kanyang katawan. Kasi nga kapag malinis ang tao, gusto ko lang sabihin na so clean, so good. Ala, iba yun! Baka pagkakataon na para sumugal ka para sa DJ naman. Wow! Total, available naman si Kim Chino. Bakit hindi mo ako subukan? Diba? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.